At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala, Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Dear Nicole and Chris, itago niyo na lang po ako sa pangalang Glenda, tambalanista since 2010. Masaya ako sa paglipat ninyo ng oras kasi live ko na kayong napapanood. Nakakaantok kasi pag kakain ng tanghalian kaya buti na lang at ngayong hapon na ang time slot nyo. Gising na gising tuloy ang diwa ko. Sumulat po ako para humingi na sa inyo ng payo. Wala po kasi ako mapagsabihan ng mabigat na problemang dinadala ko. Tambalan isa akong virtual assistant. Kahit online ang trabaho, nakatira ako sa boss ko. Single pa ako pero ako ang breadwinner ng pamilya. Buwan-buwan akong nagpapadala ng sustento sa kanila sa probinsya. Aaminin ko na at wala nang paligoy-ligoy pa, I am sexually active. Kapag off ko sa work, kung saan-saan ako nakakarating. Kung sino-sino din ang nakakakeme ko. Wala nang tanong-tanong. Go lang ng go. Dahil sa gawain kong ito, hindi na ako nagtaka nang malaman kong HIV positive ako last year. Dahil iba-iba ang partners ko, hindi ko alam kung kanino ko nakuha. Ang alam ko lang, hindi pa ako natakot ng ganito sa buong buhay ko. Pakiramdam ko bilang na ang araw ko sa mundo. Nanlumo ako. Natakot. Hindi na ako lumalabas kapag day off ko. Nawala na din ako ng gana sa lahat ng bagay. At pakiramdam ko, tinatamad na akong mabuhay. Sa ngayon, regular na nagpapadala ang health center ng gamot sa akin. Ayoko na kasing pumunta doon dahil natatakot ako at nahihiyang makita na kumukuha ng gamot para sa HIV. Siguradong iisipin ng mga tao, napakadumi ko. Baka pandirihan ako. Tambalan, kailangan ko bang sabihin sa boss ko na HIV positive ako? Natatakot ako kasi na baka hindi niya matanggap. Baka paalisin na niya ako sa trabaho. Hindi naman ako pwedeng mawala ng trabaho dahil sa akin lang umaasa ang pamilya ko. Kailangan ko din po bang sabihin sa pamilya ko na may sakit ako? Natatakot po ako na baka itakwil nila ako. Nicole and Chris, punong-puno ng takot ang puso ko. Yung isip ko, gulong-gulo. Sana po ay matulungan ninyo ako sa pamamagitan ng inyong payo. Ang inyong tambalanista, Glenda. Hello, Glenda! Ayan. Gets namin yung nararamdaman mong overthinking, gets namin yung nararamdaman mong takot, ganyan. Pero, naniniwala ako that knowledge is power. So, kung mas may kaalaman ka tungkol sa sakit na yan, mas may control ka sa mga maiisip mong mga dapat mong gawin. Palagay ko lang feeling ko lang para mas
mas maintindihan mo yung pinagdadaanan mo at pagdadaanan mo pa. 'Di ba merong mga tinatawag na debriefing? 'Di ba may mga ganun? Parang for example, meron akong isang kaibigan na ang kanilang anak ay special. So may tinatawag, hindi ko sure kung ano yung saktong term kung debriefing ba o briefing ang tawag. Basta parang ganun or lasing kasi na naman ako nung mga panahon na yun Dapat talaga hindi ako kinakausap na lasing ako. Ikaw Hindi naman, tama. alam mo lasing ka, punta ka ng punta. Ito naman kaibigan ko, kung kailan ako lasing, saka naman sa akin sinishare. Alam niyo, i-share ko sa radyo. So in other words, partner, parang ang briefing or debriefing ay hindi lang para doon sa mismong mga yung special children or children with special needs, pati rin sa mga magulang. Kasi para maintindihan nila na ito yung mga pagdadaanan, ito yung mga mangyayari, ito yung mga magiging mga problema, ganyan, para maging handa sila. Kumbaga magkaroon na ng expectation, Oo, parang ma-anticipate ganon. nila yung mangyayari in the Oo. process. Kasi may Yes. mga taong nagpakadalubhasa sa ganyan. Correct. So, dito naman sa HIV, hindi ko sinasabing talamak dahil hindi ko alam ang data, pero hindi ito first time. At dahil hindi ito first time, meron niyang mga grupo. Meron niyang mga mag-a-advise ng tama. Kung ano ba, kasi yung mga tanong mo, hindi namin masasagot kasi masasagot lang namin sa level ng kaalaman namin. Pero kasi kapag nakausap mo, merong ganyan. Ano ba yung experience niya? Sinabi niya ba sa boss niya? 'Di ba? Ang alam ko lang, natatransfer lang siya sexually. So kung kasama mo siya sa opisina, it shouldn't be a problem. Pero hindi ko alam kasi ang dun sa kakilala ko na meron, kailangan extra din yung careful nila sa katawan nila. In fact, meron akong kakilala na meron na shinare niya talaga to sa akin, na sabi niya sa akin, pwede ko i-share sa radio, na mas napabuti pa nga 'di ba? Minsan ang hirap talaga isipin na yung problema makakabuti. Pero sa kanya, sinabi niya sa akin eventually, alam mo ba, simula na nagka-HIV ako, mas lalo kong kuminis, gumanda ako, ganyan. Tapos nakita ko naman, hindi naman ako para Nag-glow up, Oo, gano'n. parang hindi ko naman para sabihin, parang hindi naman girl, 'di ba? Pero siya, parang nag-glow up talaga siya. Kasi bakit? Kasi mas inalagaan niya yung sarili niya. Bawal kasi siya magkasakit Hindi ko masyadong inalam kung ano yung ano. Pero yun lang yung explanation niya sa akin na bawal kasi akong tamaan ng kahit anong klase ng sakit. At dahil bawal akong tamaan, maski kahit anong maliit na sakit, sabi niya, wala akong ibang ginawa kundi palakasin yung resistensya ko at pagandahin yung katawan ko. So ngayon, basta laging healthy, sobrang healthy nung living niya. Lahat ng mga pwedeng magpaganda sa balat niya, magpaganda sa lahat ng laman loob niya, mga ganyan, ginagawa niya at inaalam niya. Tapos yun nga, parang healthier siya than before. Pero may HIV siya ha. But that's the experience of a friend. So mas madami kang experience na malalaman mula sa ibang tao. Kaya sinabi ko, knowledge is power. Kasi kaya tayo nagkakaroon ng takot kasi nga hindi natin alam kung ano mangyayari. Pero kapag medyo may kaalaman tayo, hindi ba't nakakalma tayo? Ganun pala yun. Correct. Ito pala yung gagawin. Agree. Ganito pala yun. Hindi naman pala dapat ganun. Ganito pala. Ganun. So, Totoo yan. sa halip na magtago-tago-tago, mas magandang, hindi ko naman sinabing mag-out, diba? Wag tayong literal na intindi ng mga bagay minsan. Diba? Pero mas naiintindi nila. Tsaka alam mo, minsan, nahihiya tayo, kunyari, OB, nahihiya tayo na parang bakit ka kailangang bumukang kang dun sa OB, 'di ba? Pero hindi ba pang 62 ka na niya nakita today, ngayong oras pa lang na Hindi ito. siya magugulat sa makikita niya. Correct. Yung eme mo, nakita niya pang 62 ka na nga ngayong oras na ito. Normal na yan sa kanya. So ganun din sa mga health care center or yung mga ganyan. Hindi na feeling ko lang wala nang judgment, alam na nila yan. For all and for all you know, they're really there to help. Kaya nga sila nagpakadalubhasa diyan, kaya nga diyan sila nagtatrabaho, 'di ba? Kasi ang gusto nila makatulong. So wag kang magtatago sa kanila. Totoo Mas yan. magandang meron kang kaalaman. Agree ako doon 'Di ba? sa lahat ng mga sinabi ni Cole, tama 'yun. 'Di ba? Hindi, totoo yun. Kumbaga- Nakuha ko lang lahat yan, lasing pa ako noon, partner. Paano na nag-gets mo naman. Paano pag hindi pa ako lasing? Feeling ko may mas magigets pa ako. Charot. Mas maganda pa yung Oo. masasabi mo kung hindi ka Feeling ko lang. makikipag-usap ng may Na may tama amats ka. Oo. Ito na lang yung tinan mo. For example, yung mga taong malaki na ang pinagdaanan. Yung mga taong ito, ibahin natin ng konti ang usapan. Yung mga taong nangutang ng marami tapos nabayaran nilang lahat. 'Di ba? Sa kanila kukuha ng lesson
nasa kanila yung model sa madaling salita, yung template kung paano na-resolve yung issue ng pagkakabaon sa utang. So in this case, in Ikaw your case, din. ganun din. 'Di ba? Kailangan mong kumausap ng mga taong pwede kang maintindihan. Yes. Kailangan mo makausap ng mga taong ganyan din ang pinagdaanan pero na nagpasa ng ganyang klase ng Correct. sitwasyon. Kasi yung mga ganyang klase ng tao, 'di ba? Dumaan sa ganyan. So magkakaintindihan kayo ng nararamdaman, Yes. same wavelength, same emotions, same mindset, Correct. same solution, same goal. Kami hindi hindi tayo Oo. same eh. Correct ka. Wala kaming maiambag na proper. Totoo 'yon. Oy, umamin. Araw-araw naman namin inaamin na Hindi Wala, kami sure kung mamarulang talaga mamarulang kami everyday. Na hindi namin sure kung may ambag Oo. talaga kami sa lipunan. Ganun. Kung baga halimbawa sa isang conference, sa isang forum for example, hindi ba't a-attend tayo pag nalaman natin ang forum na ito ay tungkol sa paggawa ng video content. Yan. Ang kukunin nating speaker, syempre yung subject matter expert. Correct. Yung mga taong may pinagdaanan sa paggawa ng video Yung content. milyona na ang views lagi, Yes. milyona ng content. Hindi ka kukuha ng speaker na bago pa lang nag-uumpisa kasi Correct. wala siyang masishare. Tama. So in your case, kukuha ka ng maraming information, ng experience, ng wisdom sa taong may pinagdaanan na na-resolve na-resolve yung issue at meron yan. Meron. For sure. Oo, yun nga hindi lagi ko nang sinasabi pero hindi ka unique girl. Sorry, hindi Oo. parang ang pangit lang yung pakinggan pero hindi unique yung experience. Hindi lang ikaw yung may ganyan. Totoo. Ano Oo. marami na tayong kwento na narinig sa Mahiwagang Burnay din na nag-share ng ganyang klase ng kwento pero na-survive nila. Oo. So Diba? you will also. Yung question mo na sasabihin ko ba ito sa boss mo? Ang tanong, ikaw naman kasi una, kilala mo ba yung boss mo? Matindi ba yung pagkakakilala nyo sa isa't isa? O Diba? kilalang chismosa Trustworthy bayan. ba siya? Correct. Tama, diba? Mapagkakatiwalaan ba siya? Diba? Kung hindi, Kung ang dahilan mo kung bakit mo kailangang sabihin ito sa boss mo ay para makampante ka at feeling mo hindi naman ito ikakalat ng boss mo, then go for it, 'di ba? Carry on. Pero kung alam mong 'di ba yung boss mo ay nuknukan ng chismoso or chismosa, wag mo nang i-share. Tama. Share it with people who will understand you. Correct. 'Di ba? Who will save you from further pain. yes. 'Di ba? And the humiliation and kung ano man. Yes. Kasi pwede ka na, hindi naman fair na i-define tayo sa ating nakaraan, 'di ba? Nakaraan na 'yun eh. And may mga consequences lang talaga yung mga ginagawa natin sa nakaraan. Pero Totoo. pwede ka pang bumawi. At pwede ba, for all yun, hindi ko alam kung may gamot na nga na maayos or hindi natin alam eh. Sila alam nila yun. alam Sa mga nila taong yun. dumaan dyan. Or Kami, correct. ano tayo? Mamaru. Mamarunong lang kami. Mamarunong lang kami. Ganun. So yun, dun ka talaga pumunta. Sana yun yung naiambag namin today sa'yo. 'Di ba? Na pumunta ka dun sa, wag ka mahiya kasi mas maganda na meron kang kaalaman para mas makontrol mo yung mga emosyon mo or kung ano man yung kailangan mong gawin. At Correct. ano ba yung effect pag may nakilala ka, malalaman mo o paano ba yung pamilya, kung paano sinabi sa pamilya, 'di ba? paano Yung mga hinandle ganun, lahat. paano hinandle. Kasi iba-iba ng sitwasyon yan. Merong nagalit, merong tinanggap, ganun. At least matututo ka. Oh, ganun. Totoo yun. Oh, good luck sa iyo Glenda. It's Siguro not the end of the world. Another advice na pwede naming ibigay sa iyo. Kunin mo yung lesson niyan. Hindi namin makukuha, hindi namin alam kung ano, pero ikaw kasi makaka-discover niyan. Feeling In ko the nalaman process- niya na yung isa. In the process. May isa na siyang nalaman which is hindi na siya kumikeme pag day off niya. yeah. Hindi na siya hindi mapakali. Oo, feeling ko oo. lang, 'di ba? Pero hindi na siya sexually active, sabi ganon, niya. sabi diba? niya. Oh, that's good. Oo. Pero kung ano man yung mga lesson na makukuha mo dyan, panghawakan mo yan. at dapat balik ka dun Dapat may makukuha kang lesson sa problemang pinagdadaanan Correct mo ka. ngayon. Balik ka dun sa una, wag ka nang talagang umano ha. Kasi Baka syempre mamaya, pag kakalat gumaling pa ka, yun hindi mo eh. nakuha yung lesson. Oo. Magaling na ako, Gina ulit. Oo, okay na pala eh, Oo, 'di ba? Hindi ganun Dapat makuha talaga yung lesson mula dito. Totoo. So sana Glenda magkaroon ka ng ang prayer namin para sa magkaroon ka ng maraming lakas ng loob para para lunukin at lumapit dun sa mga taong mas eksperto tungkol dito sa subject matter na ito para matulungan ka. Yes. 'Di ba? Ganun 'yon. Para
mahalaga dito alam mo kung paano ka mag-move forward in the future. Ayan. Keep on praying. Napaka-importante ng Yes. prayer. Ano man yung pinagdadaanan mo ngayon. In your case, kasi nag-overthink ka eh. Baka, di ba, kulang ka sa dasal. Magdasal ka pa. Di ba, Correct. that God will give you peace. Dasal lang talaga eh. Alam mo, minsan dinidisregard natin yung factor na yan, pero napakalaki. Kanina, partner, pumunta ako sa Mayot de la Rosa. Kasama ko si Diego Bandido. Ayan. So, shout out sa mga kabisyo natin dyan sa Mayot de la Rosa Fine Jewelry sa Santa Cruz. Tapos out of nowhere, sinabi lang din ni Madam Mayat na alam mo, dasal lang talaga lahat. Wow, Lahat correct, dasal. correct. 'Di ba? So, wag mo kakalimutan na Glenda yung aspeto na 'yan, 'di ba? Yung pagdarasal. Yung Yan. simpleng 'di ba, humingi ka ng tawad, 'di ba, humingi ka ng guidance and protection Correct. sa lahat ng nanggagawin mo, or yung Tama. decision making mo. Oo. Alam mo yung one little prayer can make Move mountains. Yes, it can move mountains. Correct. It can change your life significantly. Maaaring sa isang igla parang naglahong lahat ng problema ko. Kasi in dinasal just mo one na. little prayer. 'Di ba nga kapag ka nagdasal ka, tina-turn over mo sa kanya. So pag tinurn over mo sa kanya, siya na yung bahala, dapat kumalma ka doon. Okay, binigay ko na doon sa mas makapangyarihan. Oo. Dapat kalma na ako. Correct. Yung ganon. So this is also the perfect time bukod sa alamin mo yung tungkol dyan sa sakit na yan at sino-sino ba yung mga dapat mong lapitan. Maganda ding maging aktibo ka dun sa mga bagay, mga pagkakataon, pwedeng lugar, church or whatever, grupo, 'di ba, na magtuturo sa na mas magdasal pa. Yes. Ganun. Alam mo, feeling ko agring-agree yung mga Grab driver na nakatutok sa atin dahil Ay, dyan oo. eh. Oo. Magdamag pa naman daw nakikinig sa atin si Kuya Dan Ace Marasigan, isang Uy! Grab driver na nakaantabay lagi sa mga programa ng Love Radio. Thank you, Kuya Dan Ace Marasigan. Ingat ka, Kuya Dan, ha? Oo. Ito pa, kaibigan nating taxi driver. Nakatutok Sino naman? lagi sa Love Radio. Oh, sino? Si Kuya Ariston Razo ng Rio Gym Taxi. Nakatutok din daw. Ay, thank you. Thank you. Maraming salamat. Salamat po sa mga tsuper na nakatutok sa atin ngayong oras na ito. At again, to Glenda, isang pagpapaalala sa iyo na minsan dumadaan talaga tayo sa mga ganyang klase mga pagsubok para matuto tayo, 'di ba? Dadating din naman ang iyong victory, 'di ba? Sabi Correct. nga, hindi dumadating ang Easter Sunday nang hindi dumadaan sa Good Friday. So, Correct. ngayon nandyan ka sa eksenang Good Friday pero dadating din yung yung victory mo. At Correct. wag kang mag-alala, may mga taong papadala yung Diyos para tulungan ka. So, yun yung i-prayer mo, 'di ba? Na sana, Lord, idalhin mo naman ako sa tamang health center na mukhang hindi judger, 'di ba? Ganon. O kaya sana dali mo naman ako sa grupo na talaga maiintindihan ko, tapos itong grupo ndo mahilig din sa bisikleta tulad ko, 'di ba? Yung mga ganon, nadagdagan pa tuloy yung kaibigan mo, 'di ba? Yung tipong pag day off ko hindi kemehan ang iniisip kundi ganito na mas makakabuti sa iyo, idasal mo 'yon, Tama. 'di ba? Alam mo, may tinuturo sa atin lahat yan. Diba? So yun sinasabi natin, pigain mo. Kailangan mo makuha yung lesson kung bakit mo Correct. pinagdadaanan yan. Tama. Is it all about taking care of your body, your health? Correct. Diba? Or is it about praying? Or meron Diba? pa ba? O alin pa ba ito? 'Di ba? Hindi na para kami pa, ikaw na 'yan, 'di ba? Oo. Kayang-kaya mo na, Glenda. Pero for sure, mariresolve mo yan. Correct. Magandang pag-isipan mo 'yan. Shoutout din natin, partner, si April. Yung Yes. tambalanisa natin na nandito. Hi, April. Na very Ayan. recent lang, no? Yung nagpadala siya ng kanyang kwento din sa Mahiwagang Correct. Burnay at kasalukuyan nandito siya ngayon. Correct. Nakita namin in person At finally. hindi siya nagpaalam sa boss niya, so hindi tayo sure kung i-focus natin siya ngayon, pero finocus na siya, so i-focus na natin siya. So recently nagkwento siya sa Mahiwagang Burnay. Ito yung tambalanisa natin na nawala ng bracelet, na ang sama-sama ng loob niya, pinaghirapan niya, pinag-isipan niya kung bibilhin niya, 'di ba? Pero nawala. 'Di ba? Pero ito yung sinasabi natin, God sending help. Sinulat niya yung kwento sa Mahiwagang Burnay, wala namang intensyon na may maawa sa kanya at bigyan siya ng bracelet. Kaya lang nung narinig ni Mayet de la Rosa yung kwento, naantig din si Mayet de la Rosa, fine Iba jewelry. talaga si Miss Mayet de la Correct. Rosa. Kaya pumunta siya dito kasi ibibigay na natin yung bracelet galing kay Madam Wow! Mayet. Oh, 'di ba? Napakaswerte naman. Correct, laging may ganon. Laging may akala natin ito na yung katapusan. To Glenda, 'di ba? Lagi nating may feeling na parang ang lungkot
natatakot, na nasa lusak, nasa ibaba, pero kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Meron at merong ipapadala si Lord na good news lagi para ipaalala sa'yo na it's not the end of it. Tama? Tama! Muli ako po si Nicole Yala. At ako naman si Cambio King Chris Chuper. Na nagpapaalala, walang matatag na relasyon sa malanding determinasyon. Yun! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!